mukha mo, hindi ko makita. 1, 2, 3, go! So, touchdown po tayo guys, Dumaguete, the city of gentle people. And we are really excited. Kararating lang namin mula sa Quijor. And we have one day, whole day, para maglibot-libot and makapagpasyal. So, let's go. Let's go! Ayan guys, so ayan, nakakuha na kami ng motor na aming rerentahan for today's tour here in Dumaguete. Ayan, so here pwede kang magrenta ng motor for 250 pesos for 5 hours, and then just add 30 pesos for extension ng oras. And of course, first na pupuntahan namin is Valencia. Ayan, so Valencia is just around 1 hour from Dumaguete. Ayan, so ihuhuli na namin yung sa Dumaguete na park. Ayan. Salamat kayo, te. Ganati ko sa'yo mo smile, at diba? $335 steps. Aja. Dito sa Casaroro Falls, kailangan ihanda ang tuhod kasi 335 steps yung kailangan lalakarin 500 meters away. Yeah. Yun ba sabi ni Kuya? Then 35 steps, and then plus 500 meters go to the falls. I see. Yan, so medyo hinihila na kami. Papunta dun sa falls. May mga malalaking bato. Galing na namin ng Casaroro Falls. Ayan, so hindi kinaya ng power namin yung pabalik. Medyo nakakapagod, so we need to rest for a bit. Woo! Grabe! So, maganda yung falls, sobrang taas. Though, bawal lang ato sa liguan sa baba ng falls kasi sobrang napakalalim. And ngayon, nagpapahinga kami for a bit. So, sobrang sakit na yung tuhod ko. Nanginginig na siya as in. So, aakyat na naman kami pabalik sa taas doon sa receiving area, sa reception area rather. So, kaya pa? Kaya? Kaya mo, Kat. A few inches later.
A few moments later. Ayan, nasa loob kami ng kalesa. So, hindi ko na-expect person ko sumakay ng kalesa. Dito pa talaga sa Dumaguete. And meron pala silang ganito. Dito, ayan. So, look at that. Ayan. Say hi to Kalesa. Okay. Woohoo! Woohoo! Ayan. Picture lang mi sa Dumaguete. Kadali lang kaayo.